Ang sermon nga kung pagradon karon kaninyo, may tungod kini sa itong mga batasan. Nagkayasayod ka mo nga ang batasan sa tao, mausab, karatungod sa iyang kasing-kasing. Paano masabi? Kay matter pa, kung asa imong bahandi, nausap dito ang imong kasing-kasing. O kaha, mausap ka tungod sa dili nimo pagbaton ug mayong panglawas. Kay kung ang imo ang lawas, daghan kini og kolesterol, ang imong lawas, ang imong ugat, muipit mo gamay, mukusog ang pressure sa imong dugo. Ug diha, amoy tamo ni mahimo kang high blood o dali kang masuko. Paano masabi? Doon na siguro na utana diha. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao sa mukha ng tao. Oh. Abi ninyo, doon ay mga pipila ka mga tao nga maroon na kurat-kuratan sa ilang mga kahimtang karon, sa ilang mga panalangin nga nadawat. When doon ay kwarta na pataka na lang sila kaon. Kasi sila kaon, nidako na ang ilang mga lawas karon. Ug kumudako na imong lawas kada ka na ikagkwarta ipamalit. Amoy tabog kanimo, haiblaron ka. Ug kasukan na lang nimo. Dali ka nang masuko sa mga tao na sa imong palibot. Paano masabi? Idaragtas niyo ako para masigurado niyo. Doon na may mga nasuko ha? Alam na nga doon ay nasuko. Naigo din sa tong kongregasyon. Kung nasuko mo, unsa man. Paano masabi? Alam na. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao sa mukha ng tao. Doon na may mga nasuko ha? Alam na nga doon ay nasuko. Naigo din sa tong kongregasyon. Kung nasuko mo, unsa man. Hindi po. Alam na. Paano masabi? Ikaw sa sarili ko. Alam na nga doon ay nasuko. Naigo din sa tong kongregasyon. Paano masabi? Kung nasuko mo, unsa man. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao sa mukha ng tao. Kung nasuko mo, marindog na mo, pungkol mo. Tayo.